takpan yung concrete na yan. Ha? Ala. Bakit? Siringlugan mo. Why? Ano sira? Patay mo na. Putol yung alin yan sa loob. Dito na lang na push. Oo. It's still, the heating part still works, so you can technically still work. Ano ginagawa ng dalawa? Yung akin nandun sa ano yata. Tools. What? Yung sa akin naglugan. Which square? Ito problema pagdating dito. Wala na oh. Dito, Daddy? Ha? Nakita? Nandyan. Nandyan. Video ka ha. Bakit? Di pwede. Aray. Ito first box. Yan. First box. Yung isa aningers. Yes? Nalinis mo na yung anak? No. Yung dapat linisin? I'll do everything in 10:50 or 11. Oh, Alam ko lang, magluluto na si mami mo. Ay, kawin na. Okay, game. Balik ka na. Para tawag Uy, dyan. huwag mo namang ibaksak, be. nalagay ka na. Sabihin mo, you're unboxing. I'm unboxing a cage for Cage. cats, Cage for cats. rabbits, small things. Litin mo. Why? Litin mo. Is it Litin mo lang kasi duman ako. Nalala pala sa mga makikita. Ham. Hindi ka kita. Ano ba kita? Sure. Tingnan mo. Kasi nga lito lang yan. Ganito siya. Ham. sige. Ham. Litin mo naman yung hair mo. Nasa mukha mo. Dito ba hindi kita lang? Ay, sakit. Good. Okay. I'm unboxing a cage for cats, for rabbits, and small things. Okay. It's Anong tawag? I'm trying to find. I don't think it said anything. Shopping Express. That's what it's called. Ang galing ng babae yun nag-deliver. Then, kasama siya. May driver siya. Delivery attempt 1-2. Return attempt 1-2. Nakamask ba? Hmm. 1-2. Wait Bakit 7 yun ang nagmask? Okay. before doing that. It doesn't say what it is. Okay, si mami na bahala maglalagay doon sa video. Buksan mo na. It's a cage. Careful ka. Yan. Fragile. Careful. Careful with your hands. Nagkakar yan. Ha? Careful. Kamay. Parang sabi. Huwag mo siyang ganun kahit ano ha. Pero pag di magasgasan din yung yung cake lang dapat. Magkano ulit yan, Dad? 1,140. Kala ko 500 lang. Dalawa yun eh. 500 isa. Nak, dito na. Sa side mo na.
Yung tape lang, huwag mo siyang ano yung... Ito naman. I think I can do this by my own. See? Maganda yung pagka-pack mo. So what's inside? Candy. Those are connectors. Like you eat. How many? One, No, per pack. Huwag mo mag-lagi sa isa. two, three, No. 4, 5, 6, 12. So 12 times Yeah. 4. 12 times 4. That's how many? Oh no! What problem? 10 times 4 muna na. 48 na nga! Sumakap. Okay. 'Di double check pa. Pati 8 nga. Parang ko ano ko. Okay. Tabi mo muna lahat yung 48 doon sa side. Close mo muna yung cutter mo pala to be safe. Ang hirap na. Every time na patas gamitin lock, ano mo siya, safety mo. Okay? What reward do I get? Oh, kapal naman ang bakal. Makapal. What reward do I get after I'm done? Reward agad, Elaine. Yeah. You'll be safe from your kittens attack. That's your reward. Sira. Yeah, plastic lang naman yan. That's your reward. Pero kompleto ba? Kompleto. Completer 48. Baka na ano mo, nadali mo ng cutter mo yun na. Malamang. Kasi kaya ganun ang lalim ng ano. Malamang. Kasi shadow, diba? Ayan. Bilahin mo yung ilang drills yan. At, garapan kayo din yan. It's heavy. Heavy. 1. Dati ko yung mga nakita ko, yung parang ganyan sa babies, kinsut nila. Ng mga staff photos. Okay. 2. Masasaktan sa akin. Bakit naman? Ang tagal mga unboxing eh. 3. Elaine, bilisan mo daw. 4. 5. 6. 7. 8. Tingnan mo, ang gulo mong magbilang. Ang gulo-gulo ng arrangement. Ilan ba dapat yan, Daddy? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, forgot. 1, 2, 5, 6, 7, 8, Patience sa virtue. 9, 10, Yes. Especially virtue. Yes. 12, Lagi sa mo lalagay yan. Ang laki, malaking cage yan. 16. Dapat that's supposed to be 24. That's 12 pieces per pack. 16 to. Tapos ito naman. Do I have this after this? I can put you inside of it. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, Okay. Wala na. Okay. 25. Start assembling. Assemble mo na para ma-video ka rin namin. So, ganito gawin mo Pasin mo to. Kasi yung tawag natin dito. Pasin mo to. Ito, pinaka-welds niya nasa loob. Ito yung pinaka-ano nasa loob. So, dapat lahat yan. Kung pinagdikit mo, ganyan, ha? Yes. Ano sa hig niyan? Wala. Wala. Pero pwede natin ko na tag. Mas hindi na ganito. Pwedeng hindi na rin. Baka kulangin ka sa ano eh. Gaano kataas ba gagawin mo? Titignan pa lang natin kung ano yung magiging ano natin. Yun mo na isang connector. Yan. Ano ko na dapat? I'm gonna build it here. Parang Lego lang yan. I'm gonna cage myself. Good. Para mawaling ano mo, stress mo.
Kailangan mag-connect doon sa taas. Yung sa taas. So, paano gagawin dyan ngayon? Nope. Not like that. Paano magdudugtong yan? Pag tinasan mo pa. Wait. Wait. Let me think about this. Tama na yung position mo na yan. Yan, tama yan. Next is, paano? Okay. Anak ko yan. Ako rin, anak ko yan. Iba nak? I thought, alam ko, ako ni Papa. Lagi mo Naan mo sa world. Lagi mo sinasabi na anak mo! Yung anak mo! Lalo sa sama ng loob. Anak, careful, hindi ganyan. Huwag mo masyadong maan yan. Ayan na. I think dapat unahin mo muna yung kalinitan bago ka magtaas. May nagsabi kasi sa akin eh. Hindi. Unahin mo muna yung niya. Uy! Ba't lang, may gagawin pa akong iba. Hindi ako magtatagal dito. Hindi. Tanggalin mo muna yung sitas na paano ka mahirapan. Yan lang part niya. Okay na yung iwan mo na yung nandun na. Yan, ganyan. Is this supposed to be big enough for me? Do I get a cage? Yan. Ba't parang ito, klasin mo to. Ito sagad, ito hindi. So dapat sagad din yan. See? So sagad siya dapat lagi. Kung lagay mo to, hindi sagad. So sagad mo siya. Okay. Tapos, hindi siguro yan ano. No, see? Look, see? Yan kasi ito. Ito kasi. Wow. Ito lang din. I'm getting to go. See it. Okay na yata isang stitch ko. Why get my ukulele? Why did I not get my ukulele? I'm helping. Hindi pa in-order ni Daddy. Tsaka Ano? hindi pa tayo pupunta sa store na may ukulele. Hindi ka pa nag-order, Papa? Kasi baka keychain na makarating dito na eh. Tempted ako. Keychain size ang makarating. Pag narinig keychain size, because si Papa talaga ginawa. In-order niya talaga. Ikaw sana kang... Am I wrong? Parang napaka-evil ng daddy mo. Am I wrong? Am I wrong, Papa? No. Oh, see? And you're also not right. What can you feel? Daddy, yung buko juice, kunin mo. Iinit. Thank you so much. Kaya mo na yan, no? If I get fries, maybe I can. I
think we need more. Saan mo ilalagay itong cage, Daddy? Sa middle. Saan mo ilalagay yung cage? Paano magkakasya yun doon? Malalaman na natin yung later. Thank you. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 din, so time na ako. O, Dado. Gusto mo pa? Kulang pa na. 3 by 3. Okay. Ayan, tapos pataas. 3 by 2 lang. 3 by 2. Eh, 3 by 2. Pag 3 by 2, kukulangin tayo. Ano? Ano sabihin natin 3 by 1? Hindi ginagawa ko sa shape ng ito eh. 3 by 1 naman na lang muna kaya na. Oo, kasi pataas naman lalagyan yung hamok. Malit pa naman sila ngayon. May kasama hamok ba yan? Hindi pa wala. order ka pa separate. Oo, separate. Wow, may hawak yung pusa. Ako wala, no? Yan talaga, masarap namin yung pusa kasi sa'yo. Pwede ka naman mag-improvise. Tela lang, tapos lagyan mo ng tali Sa sa... handkerchief. Oo, handkerchief. Marami handkerchief si Elaine. Pero Elaine. hindi ba long. Ah, hindi nga lang. Maliliit ang handkerchief ni Elaine. Kaya nga eh. Bakit? Meron kang hinanakit? Anak, baliktad yata to. Pero pag ganun. Ito. Paano? Hindi mo na lalagyan dyan. Pataas na. Hindi pwede mami ka lang ganyan. Ano yan? Ano mo sa wall? Oo, sa wall. Tutulak na ng pusa yan. Hindi yan mabigat na. Oo nga. Ano ka lang yan? Parang mas lakotin pa lang naman. Sagad na siya. Excuse. Ang tanong, nasaan yung door? Paano gagawin yung door? Wala, yung ano lang. Hindi, kasi wala namang cover yan sa taas, di ba? Pwede. Pwede lagyan ng cover sa taas? Look. Ah. O Yan. yung isa, hindi naka-secure. Yung pwedeng iangat. Eh, bakit kaya maging high? Kasi umaakit sila, na, tapos lalagyan pa hamok. Kasi nalokat na sa loob sila ng cage. Kaya gusto ko pa dumami pa yung humaba. Pero ang inano ko lang yung door. Dapat merong ano yun eh. Ang nakita ko merong ano. Parang ma-learn nila paano mag-result ng mga maliit na ito. Excuse. Kuwang-kuwa sa video. Sound effects. O, pwede ko naman ASMR? i-edit. May sound effects. I-edit out ko. Bleh. Elaine, mali kabit mo. Bakit? Dapat di ba nasa labas yung ganyan? Tingnan mo yung design mo. Bakit? Tama. Ano? Dapat ito nasa loob, yung ganito. Tingnan mo yung sa'yo. Sa side na to. Ito na sa loob? Oo, dapat. Wala, wag yan mo na, Daddy. Nahirapan yung bata eh. Nak, wag na. Ay, nako si Patricia. Kailangan perfect na. Eh, bakit sa math quiz mo? Hindi kailangan yung perfect. walang That's a hope, different Bakit yung story. unit test mo? walang hope na yun, That's a Mami. different story. Walang hope na yun. Di ba, Daddy? Huwag damay dyan. I'm your daughter. There's no hope for that, no? Sabi ka? Ba't wala namang hope? Meron. As long as makakuha ko ng ano, no? As long as I get the thingy. Hindi yan nakatiis si Daddy. Kala mo ako magkakaroon ito. Eh,
Sinisecure ko lang kasi natin ako yung height kasi. Oo. Bakit ganyan? Ano yun? Pero sa akin. Kung one sturdy naman. Parang buo na yung ano niya. Hanggang 3 level lang pala yan. Yun na mo, Daddy. 8 times 3, 24, di ba? 3 level lang. Kasi hindi ko naman dinamihan yung ano. Pero okay siya, di ba? Ganda. Okay, yung... Okay naman. At least hindi mo makakaya yung... Hindi siya yung... Pag dinassemble mo. Ano? Kapag... Dinassemble. Anong dinassemble? Disassemble? Disassemble. Narinig mo? Kapag dinisassemble. Tagalog, English. English, Tagalog, Taglish. Taglish. Hindi Taglish yan, dinassemble. Nagsama hindi na-assemble sa assemble. Sinortcut mo naman ang gusto eh. May Dinisassemble. shortcut pa rin, di ba? Oo. Tama pa rin. Ganon, Elaine. Good points lang na ina-earn ko na, mami. Eh, yung sa aking points. Yung kay daddy mo lang na points na iniintindi mo eh. Eh, sa akin. Ha? I can earn this on Mother's Day. What? Pero pwede pa rin niya. Pwede nga pa rin. Hindi nasa core connection. Yan. Right. Gusto ko may ganyan din ako. Ano yung nagtulong ako Lagi mo si kuya mo. Si kuya naman sa iba. Ayoko. Why? Why not? Kuya na niya gumawa nung... Oo, yung pang scratch. Scratch pole. Kaya, Lalagay mo sa loob yung scratch pole para makaakyat sila. Ano. kasya ba? Kasha. Parang hindi yung base. Sinukat ko yan. Sinukat. Sinukat. Ha! Kunin mo. Sinukat ko yan. Kunin mo. I did all the math. You did all the math? Yeah. Ang sabi ng math, over ka. Kulang sa... Bili na ng mga dami para sa pusa. Dad. Bili tayo ng dami para sa pusa. Bakit? Para dyan. Para sa tabi. No, Elaine. Ilan pa balik natira? Wait lang. Ma'am, wait lang. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Huh? 8! Elaine, magka-count lang eh. Wait. Wala ko. Hindi makatayo yung daddy mo. Do you need help? Aray ko. Wait lang, Daddy. Meron ako ng isip, kaya po ko ano eh. Meron ako ng isip na maganda. Magaling. Okay. Ano? I'm working it out. It's very, very... Complicated. Just like you. Wait, walay ko muna ito. Ang ginawa mo, payo ganyan. Tapos, Naano ko muna lahat to para ano. hindi siya na nakababa yung part na yan. Tsaka nahirapan ka. Ano? Huwag mong ganun yung masasir, ano. Ah. Tingnan mo, wala siya sa live. Okay. Ano dito dyan?
di ba, assistant ko? Si Eric walang idea kung anong ginagawa natin. Tapakin mo nga, baka naman ma-curious yun. Hindi. Pag curious niya, pupunta siya dito. See, napatawa pa nga siya eh. Ay. Kaya na para si Elaine lang gumawa. Hala, ba't, ano ba, ba't gumaganon siya? Teka, wala na yata akong memory. Wait.